So, welcome to my channel, Pilisoris Vlogs. So, kumusta na kayo guys? Sana okay kayo lahat and you have a good health lahat guys. And kami din dito is okay naman. Kahit hindi palagi nagtatrabaho kami araw-araw kasi ganito nga ang sitwasyon. Hindi na lang natin ibabanggit guys kasi alam nyo na. So anyway guys, ngayon magluluto ako ng Indian food. So pulao yun siya guys with green peas. Guys, ito yung rice. To siya na bigas guys. Same siya sa biryani rice. So 2 cup siya guys. Ngayon, hugasan ko yan siya guys. Tapos, isok ko siya ng 20 minutes. 20 minutes, 15. Okay lang yan. Ganyan. Guys, while nag-antay ko ito, giano ko pa siya guys. Sinusok ko pa siya. So, nag-antay ko dyan. Slice ako ng onion. Dalawa lang ang onion guys. Ano lang siya is medium size. So, ito din guys, isang tomato lang. Hinugasan ko na to siya. Cut ako ng tomato. Ayan. Pero inaaway talaga ako guys sa onion. Iwan ko ba't ang onion magkapagbigay ng sa'yo. Sakit char. Magkapagbigay ng sakit ng loob. Joke lang yan guys. Guys, ito yung ingredients namin. Chicken stock, cubes. Ito is cinnamon stick, and pepper, and cloves. Ito guys is bay leaves. So, itong onion at saka guys, tapos ko na siya na slice. Tomato at saka onion. So ngayon ang gawin ko guys is lutuin ko na. So antayin ko yung pag mahit na yan guys, mainit na siya, ko yan. Dagdag. Itong oil. Oil to siya guys ha. Okay, ipatry ko yung onion. Para magisan siya guys. Ito guys, inantay ko siya na golden brown siya. Pag mag-golden brown ko na siya guys, ilagay ko yung tomato at saka chicken stock.
ito guys, ilagay ko na ito guys. Ito guys is green peas. Tapos ko na siya hinugasan. So, ilagay ko siya dito guys. Tapos ito guys. Yan guys. So ayan siya guys. So ang ano ko guys, yung kanin rice, 2 cup siya. And then, ilagay ko din is 4 na cup. So, ito guys. Antayin ko to siya guys na and guys, ilagay ko na yung rice kasi nag-ano na siya guys, kumulo na siya. Lagay ko to yung bay leaves guys. Antayin ko na maano to siya guys. Maubos yung tubig. Tapos pag kunti na yung tubig, yung pahinaan na namin yung siga na. Takpan ko na. So, antayin ko yung kumunti na lang ang guys, sabaw. Guys, ito yung chorizo nila sa Goa. Special nila doon sa Goa. Sa atin, ang chorizo sa atin, yung skin, diba? Ito, hindi siya skin. Talagang laman siya ng baboy. Ginawa nila, tingnan nyo guys. Pero masarap to siya guys. Matagal na kasi ito guys, nilagay lang namin sa fridge kasi hindi man siya masira nung nagbakasyon in January. Yan. Pero ang sarap talaga nito guys. Pwede mo siyang i-fry katulad ng ganyan magluto sa atin dyan. At saka pwede mo ding lagyan ng kunting water. So ngayon guys, ilagay ko siya dito. Hugasan ko na to guys ha. Ilagay ko na siya dito. Mabibili mo lang to guys sa Goa, India. Special nila doon. Kaya tapos lagyan ko siya ng konting water guys. Konti lang. Yan lang. Tapos at saka i-boil. Ayan guys. Yan guys. Wala
siyang tubig. Ubos na. Yan. Guys, kain tayo. Nagutom na ako, guys. Ay. Ito yung sausage nila, guys. Tingnan nyo. Binoiled ko lang siya. Sa atin, yung sausage iba. Yung parang skin ipa-fry lang. Sa kanila, baboy talaga sa loob. Ayaw ko nung kainin yung skin, guys. Ang loob lang kasi, ano yun, guys. Hindi siya skin, talagang laman ng ano. Yung pork ba? Masarap siya, guys. Guys, suggest kayo dyan sa ano, guys. Tapos sa susunod, gawin namin. Siguro sa susunod, gawa kami ng Q&A. Masarap siya, guys. Thank you so much, guys, for all your comments and watching, suggesting. Thank you. And don't forget to like, subscribe, and share. Bye! Hi, guys! So, today, guys, yun lang ang video namin. Nagluluto kami. Then, now, we're going to shout out sa mga nag-comment palagi and yung nagpapa-shoutout din. So, first time pa namin mag-shoutout, guys. So, first is Bacordo Jaime, Geraldine Pelisuares, Cecil Hembra, and Sunny Boy Caballero is from Saudi Arabia. So, ingat kayo dyan, Thank you, Saudi. guys. Thank you. And always watching our vlogs and supporting us. We thank you very much and keep watching our vlogs. thank you, guys. And don't forget to subscribe, like, and share. See you in the next vlog. Bye!